yung channel ni Hugot ni Donix TV. May ginawa siyang mga kanta. May ginawa siyang kanta sa akin. Salamat, bye. Hugot ni Donix. Video! Si Rico! Ala! Hindi mo abutan! Ulit! Yung kayo, hindi ko na video! Ulit! Request na ano na! Request na! Si Rico! Yan, Sumel family ka na! Hoy! Hoy! Ala! Sumel family ka na, Rico! Hoy! Ala! Parang... Kasama si Kapagpag na. Ikaw, pag matuta ka lumaki doon, sasagot ka! Mamatay kaya, it means kayo pa rin. Narinig yun. Rico, marami kami. Alam mo kayo, pasagutin ka. Pagkamatay ka. Alamig na. Rico, sinabi na. Grabe kapit to! Mamatay siya kayo pa rin! Oo, kay Tuan pa! Linawin! Sedol! Para marinig! Ito yung kondisyon ni Kapagpag. Pag nandito po lumaki si Rico ngayon, sasagutin ko! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもど上様Kahit langoy aso, maglangoy ka. Wala. Dapat langoy pa lang. Paano? Saka na. Kaya nga, sakit na. Kailangan mo, ay! Kailangan mong kailangan matutong lumangoy. Kasi, paano mo sisisirin si Kapagpag? Kaya kung siya nando. Kinakabahan yun si Rico. I will teach you how to swim. Yes, come on. Ayun, grabing kapit to. Grabing kapit to. Hoy! Hala, bumitaw! Yari ka ngayon! Bumitaw! Baka mamatay ka to. Joke lang yun! Baka mamatay! Kaya pahirap na sabi. Pahirap na jacket. Hoy, si Rico! Sasagutin ni Kapagpag pag ano? Tanggal,
natin. Tara. Let's go! Sasagutin pa naman. Ayun, let's go. Ready na ba yung sponsor nating St. Peter? Ayaw. Joke lang yung mga yan. Joke lang pala yun. Wag mo na lang sayawan yung ball, hindi ka Nag-practice. Practice na pala yun. Gambay yun. Kapag, huwag ka mag-aalala, hindi matutong malumaw yan. Aba, kahit lang uya sila. Okay ba? Papakita lang yan ba? Ayun, sorry na. Update na namin kayo. Gusto pero lumalangoy. Bastiran, sayang. Nakaligtas si Kapagpag sa sumpa.